Hello, good morning mga panyero. Ito na po yung punla ng aking bukid. Baka bukas ay may tatanim na po ito. Punta naman tayo dito sa may nagkukuliglig. Ayan po. Kaayos lang yung kuliglig. Nasira yung base nya. Subscribe po ang aking channel. The Panyero Vlogs from Isabela. Lucano ate ako. Bakit mo ito yung driver? Oh, galing. Babay muna at mamaya i-video ko ulit yung susunod na pangyayari sa aking bukid. By the way, bye bye. I love you very much. Thanks.